Ayaw, yung muto dia. Oh, may kuto, puro may kuyaman. Asluman yung wala. Pangalaan yung punuan natin ba? Kaya aslum kayo. Oh, manigi pa harvest tagya, dagan magbunga. Ayaw, kung ginuto dia. Wagi kuto makita, puro kuyaman lagi. Ini kita hanya diri kay. Kita bro. Kita kay ginuto. Lamig kayo. Bro kay unggoy. Mukaon magkakuto. Ano ba sa kahoy di unggoy tayo? Lami. Pila ka ba kung makaon? Bali upat ka, tulo ka buok. Tulo. Ako pong ipan sa gula. Sabi mo, yaga-yaga na yung mga Ingaw kay ko nimo kay imuhang kuto imo ra pong kauno no. isang inukan. Lumboy. Lumboy. Ay. Dai man ko tuwa aslo. Mga tao dito sa babaw lagi. Kami nahibat ko. Kung sama mo dia? Are. Naon nga rin. Gibinuangan na po ninyo na ako ang lumboy ba? Galit ka? Wala. Hindi. Ba't naman ako magalit? Kasi nandyan na kayo. Ang sinabi mo, pag-harvest na lang ako ng inyam sa inyo. Ang sinabi mo parang galit eh. Hindi. Kinukutuhan ko pa siya. Daming kuto. At saka nagkuto-kuto pala kayo dyan. natuwa ako kasi yung kuto niya, kinuha ko dito sa sa ulo niya, kinain niya eh. Ayan oh. Hindi, utusan ko kayo. Utusan ko kayo. Harbisin nyo yung bunga. Anong ipautos? Harbisin yung bunga namin? Bunga. Bunga? Bunga ng inyam, harbisin nyo. Tapos, Pag maharbisin nyo, manay-sweldo mamaya. magkano naman yung sahod namin? Harvest muna kayo. Ako lang bahala sa inyo. Wala pa kaming kain. Kain muna. Kain tayo mamaya pagtapos na. Aga pa alas 7 pa. Tingnan ko yung Sige, Sinabi mo. Sige na, bilisan nyo. tingnan ko yung sinasabi mo, kung totoo, kung hindi, alam na yan. Awag mong tingnan. Alamin mo. Alamin ko na mamaya. Sige na, bilisan nyo. Bigyan mo kami ng sako dito. Ay, sulalagay nyo sa bulsa ninyo. Ang liit naman yan eh. Yung bulsa. Maraming lagay oh. Harvest na ko eh. Baka mahulog ko dito eh. Hindi Wala pwede ka ba? mahulog no kasi mabasag. Mabasag yung uwan ko. Harvest na dia. Bukaya ng harvest. Sako eh. Wala nga daw siyang sako eh. Sabi niya ilagay daw sa bulsa. Ang ingay nyo! Uy, sama yung suo. Tulog ako dito! May sabal yung suo. Ano ba yan? Ano yung Hindi ko mukha? alam ako may-ari dito! Ay, bulto. Aba kayo, aba. Ano yung mukha? Bulto. Ano yung mukhang? Uy, ba't? Isip kayo. Ayaw, di ma.